Hello! So, andito ako ngayon sa ng bahay namin kung saan gagawin namin yung, ano ba yan? Yung short video presentation about our learning insights in layering rock to form stratification or to create illustration about rock stratification. So, so, mga ingredients na ginamit namin. So, kasi kanina, yung gagawin ko na siya. Kaso naisip ko, dito sa short video, para maiba, hindi ko na siya short ng video. Nagpapakita ko paano ko ginawa. So, ang ginamit ko as cookie ko ay fita. Tapos, sa marshmallow ko ay, marshmallow talaga yan, marshmallow choco. Tapos, kasi wala na rin ang mabilhan, ito yung chocolate ko, fun chocolate yun. So, yan, kayo na humusga. Tapos, may gummy worms din ako. Yan, gummy worms. And, ito, chocolate. So, gagamitin ko siya. So, yung ginawa, yung fita nila ko sa loob. Tapos, sunod ko ay, yung marshmallow, ito, actually, natagay ko na siya. Nalagyan ko nagkatagay siya mga para may design. Pag makita pa din yung pagkawa, baliktad. So, yan, mga pagmakit. Mga gusto ko sila kayo ng ito, lalagyan ko muna ng chocolate. Diba? Ganda sa pamalit. Parang pamalit nga ba? Alam mo sa mga ano? Kaya isa, lalagyan natin ito. Chocolate din sa pamalit. Ayan na yan. Yan na yan. Tapos lagyan na marshmallow. So, ang unang pag-isip siya lalagyan ko ay lagyan ko ng sipot. Or do-it-yourself edible rock layering. So, I design it through the use of different food and ingredients like chocolates, including marshmallows, and solid chocolates, and as biscuits, cookies. Yun. What are the possible materials or composition of rock strata? For me, the possible materials or composition of rock strata. Other way, pwedeng hindi lang ito kung sa pagkain hindi lang ito, pwede rin siyang sa mga bagay, halimbawa ay sa experience natin sa buhay. Halimbawa as yung mga memory natin, yung elementary sila yung nagiging old, tapos yung nung high school sila yung nagiging
medyo ano, tapos ngayong katulad ko, magka-college na ako, siguro yung maging memory ko sa college, sila yung parang hindi sila yung kasi ganun di ba yung sabi sa according to layering ng rocks, kung sino yung mas nasa ilalim, siya yung mas matanda. So parang ganun din sa experience sa atin sa buhay. At kung sa mga bagay-bagay, pwedeng halimbawa siya ay katulad sa thickness ng balat, pwedeng mauna yung laman, tapos ngayon, tapos bago balat mo, tapos pagkatapos ng balat mo yung buhok, ganun. So yun. That's it. How about the other factors that lead to rock stratification? How about the other factors that lead to rock stratification? Para sa akin, pagkakanawa ko, the other factors that lead to rock stratification is due to temperature, gravity of the earth, and salinity. Why? Because rock with different salinity stratified itself on how layered. Halimbawa, ayun, ganun. Kasi magkaiba sila sa salinity. Kaya, example mo yung oil and water. Di ba halimbawa, pag ito yung water, tapos nalagyan mo ng oil sa taas, halimbawa, yung dahan-dahan sa experiment, di ba hindi sila magdidikit, magle-layer sila. So, ganun. Describe your DIY edible layering. So, for me, this DIY layered edible rock layering is delicious, fun, and this one is a childish matter, but this is also good to do something out of maturity. Yeah, so hope you guys enjoy our video. So that's it. That's my learning insight.